Ready. Hello mga subscribers. Ito po si Madal Magkepeng. Ito po si Ate Rosita. Pangalan mo kuya? Si Kuya Roque, ang kanyang asawa. Ito po yung matyagang nag-aalaga talaga. Matyagang mag-aalaga yung asawa. Madaling gumaling. So ito po yung latest improvement pa. Makikita niyo mga subscribers po natin dito. Ayan yung apo niya. Naglalaro. So makikita niyo po yung great improvement ni Ate Rosita sa tulong at awa ng Diyos sa pagmamahal ng kanyang pamilya. So pinagsikapan namin ito. So hope makapull po tayo ng konting encouragement sa mga pasyente natin, lalo yung mga pasyente natin dyan na may mga stroke patients po natin, napahalagaan po natin ang ating stroke patients po natin. Alagaan ng maigi. Yan po. So ito rin po yung ating resulta ng therapy natin at sa tulong at awa ng Diyos. Sige ate, upo tayo ka muna. Yan, lima lang muna, lima lang. So nakakaupo tayo na sa mag-isa. Yan, iikot po siya. Danda lang ikot. Yan, yung kanyang daily routine. Kuya, doon ka sa likod niya, kuya. Alalay mo siya. Alalay ka lang. Yan po mga subscribers, naglalakad na po ng mag-isa si Ate Rosita. Diretso ka lang sa akin, Ate Rosita. Yan po, ang maalalay ng konti. Yan po yung ilang great improvement dito sa Hacienda, Pandakaki, Mexico, Pampanga. Si Rosita Chongtingko? Chotingko. Ayan. Sige. Sige. Bumis ang alalay mo kuya. Isa pa. Kuya, sa likod ka. Doon ka sa likod kuya. Alalay ka lang. Hop. Relax ka muna. Relax. Balancing. Tapos, lakad. Yan. Ayan. Makikita ng mga anak mo yan. Lahat ng mga taga Mexico, Pandakaki, buong Pilipinas, buong mundo makikita yan. Naglalakad ka na ate. Naglalakad na po si Ate Rosita. Ayan. Dandan po. Ate, hawak doon ha. Dandan lang. Ayan. Kasama ka ng asawa si Kuya Roque. Magaling mag-alaga ito ng stroke. So this is a great improvement of Ate Rosita, nakakalakad ng mag-isa. Ano masabi mo ate? Thank you, Lord. Ayun. Thank you, Oh. Lord. Ano masabi mo kuya? Okay ba? Okay. Hanggang sa muli po. Si Model Magkeping po. Ito po si Ate Rosita sa may Hacienda, Mexico, Pampanga. Shoutout. Wala babatiin? Mga anak mo, asawa mo. Pasalamat ka. Pasalamat ako sa asawa ko si Ayan. Roque. Sa mga anak mo. Sa mga anak ko si Rochelle, Okay. si Ryan, si